Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakita ulit tayo sa pinaka-latest update na yung weekend po ng Biyernes hanggang Lunes, December 8 hanggang 11, 2023. At ito ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod po ito ng Typhoon 2000 at pasalamat natin ang ating mga partners, ang Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. So, umpisa na natin ang update. Ito ang latest GovSat na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. At nakita po natin na tahimik pa rin ang buong Pilipinas. Wala po tayong major rain event. Meron lang po tayo ditong shear line sa may dulong Hilagang Luzon, lalo na po dito sa may Batanes, Babuyan Cove Islands. Medyo malumanay po itong shear line na ito. Hindi po ito nagbibigay ng grabeng ulan, mostly cloudy conditions at mga drizzles hanggang mahinang mga ulan. Kasabay po nito ang pahina na rin na hanging amihan na yung weekend na ito. Samantala, ang silangan bahagi po ng ating bansa, ang Kabikulan, ang bahagi po ng Eastern Visayas hanggang dito sa may Eastern Mindanao ay magkakaroon po ng maulap na paburi rin na may mga padaan-daan po mga maninipis na ulan at mga isolated thunderstorms lamang po ang nakikita po natin. Na pwedeng maka-affecto dito sa areas nito but wala pong major one, okay? At dito rin po sa may West Philippine Sea, sa may Kalayaan Island Group, ibang bahagi po ng Spratly Islands, meron po mga thunderstorms, dala po ng hanging amihan na nagko-converge po dito sa isang surface trough sa may area po ng Borneo. Okay? And then sa labas ng ating bansa, malinis, wala po tayong inaasahan LPA o bagyo na mamumuo sa loob ng 5 araw. Meron lang tayo ditong near equatorial trough, nagbibigay po ng mga thunderstorms sa may bahagi ng katimugan na Micronesia. Okay, so ang risk ng flooding sa buong Pilipinas ay napakababa. So wala tayong problema, pwede tayong mag-enjoy through the weekend, wala tayong any major weather system. And then, ang ating fast animation ay kitang-kita po natin, napakatahimik po ang bansang Pilipinas. May cloudiness lang po dito sa malapit sa equator, sa may southern Micronesia. At ito po yung shear line na papaalis naman po sa may area po ng northwestern Pacific. Samantala, ito yung zoom in satellite animation. So, binanggit natin yung easterlies na magkakaroon ng mga isolated thunderstorms. Ayan po, mayroon po dito paalis na po ng area ng Samar at Leyte, papuntang Masbates, may mga isolated rain showers and thunderstorms dyan. Dito rin po sa may Central Mindanao, patungong Lanao, Cagayan de Oro, at maya-maya lamang dito na po siya sa may Zamboanga Peninsula, lalo na po sa may Zamboanga del Norte. At napakatahimik po ang ating bansa as of this time. At pagdating ng wind forecast mula sa European model, for the next 3 days hanggang Monday, bukas po ng hapon, ay inaasahan pong hina na po. Maalis na yung shear line at yung winds ay nangamihan ay unti-unti nang hihina. Samantala, yung mga bahagi ng ating bansa, ito po yung trade winds. Nagbibigay po ng magandang panahon sa ating bansa. Linggo ng hapon, magiging easterlies na rin dito sa may Batanes, Babuyan Cove Islands at ibang bahagi po ng dulong Hilagang Luzon. At light northeasterly trade winds sa may Metro Manila, Southern Luzon, Bicol, Visayas, Mimaropa, at Mindanao. At sa Lunes, same conditions ang inaasahan po natin sa buong bahagi po ng ating bansa. Pagdating po sa American model, may pinapakita po ditong low pressure system north of the equator, south of Guam, na posibleng maging bagyo daw sa kanila, may inang bagyo. At yan po, December 15, 14. Magde-develop po siya dito sa Friday, December 15. But ang latest na yon mukhang hindi na po matutuloy. At yan po hanggang Sunday ay mukhang active LPA na lamang hanggang December 17. At mayroon din dito sa likod isang aktibong LPA. At pagdating ng December 16 to 17,
may panibagong surge naman po ang amihan na maapektuhan po ang Hilagang Luzon. So, yan po ang amihan every now and then, on and off, pabalik-balik siya sa ating bansa at hindi pa siya super lakas na magbibigay ng epekto hanggang sa Bicol, Eastern Visayas at Eastern Mindanao o pati sa Visayas. Nandito lamang po siya sa may Hilagang Luzon. Unlike nung nakakaang buwan, nung dumating maaga yung amihan, dahil may low pressure na dalawa dito sa atin, ay talagang umabot po hanggang Visayas at Bicol. Yung epekto ng amihan, pati yung shear line. So na yun, dito lamang po siya may dulong Hilagang Luzon na yung dakating pong kalagitnaan ng Disyembre. Let's hope na walang tropical cyclone. Ang good news po, yung American model, kanina, mukhang may bagyong dadaan sana sa Bicol at ngayon nawala na po. Alam natin na more than 5 days hanggang 10 days na forecast ay highly uncertain, 0 to 10% ang probability. Pagdating naman po sa European model, nakakaang araw pa yan. Talagang walang pinapakita na may magde-develop. So all clear po sa Western Pacific hanggang December 17, courtesy of European model. But pareho po ang American at European model nagsasabi na may bagong surge ng amihan between December 16 and 17 na bababa po dito sa may Taiwan at Hilagang Luzon. So magiging mahangin na naman po dito, medyo bababa ng bagyo ang temperatura at may mga showers dahil po sa pag-interact ng malamig at mainit po na hangin silanganin. So may mga rain showers na bahagya. Pero hindi naman po siya alarming. Okay, kaya ang ating rain forecast for the next 3 days, bukas po ng Sabado, mukhang all clear naman po ang buong bayan. Okay, may mga isolated rain showers lamang po. Kita po natin yan, mga light blue na yan. At sa Linggo, same situation hanggang sa Linggo may mga isolated thunderstorms po sa may Socsajan, Cotabato, Davao. Then sa Lunes, mukhang okay naman po. May mga light showers lang po sa Southern Tagalog provinces, Bicol. Mostly cloudy lamang po yan. So yan po ay dulot ng northeasterly trade winds. Wala naman pong pinapakita na malakas ang amihan for the next 3 days. So nasa monsoon break po ang amihan. Kaya medyo tumataas pa rin yung ating temperatura. Hanggang 41 o 42 ang taas ng sentigrado ng ating heat index o yung tinatawag nating heat stress, kung ano yung nafe-feel ng ating katawan. Pero yung temperature ay umaabot na lamang po sa 30 o 31 degrees ang pinakamataas, pinakamababa, umaabot na sa 24 o 23. Hanggang walang amihan, expect natin gano'n lang po, 24, 23. But kung dumating na yung malamig na amihan, bababa po yan sa 18. Okay? 15 to 10 degrees naman po sa Baguio, pero sa the rest of the Philippines hanggang mga 18, ganun ang pinakamababa na temperatura. Nag-average po tayo 21, 22. More like temperatures, tawag natin. So, first time, kita natin itong rainfall accumulation forecast, napakaganda po ang Pilipinas. May mga isolated lang na mga showers, yan po. Normal naman yan dahil sa tropics po tayo. At itong pagbawas ng ulan dahil po epekto na po ito ng peak ng El Nino na magpe-persist hanggang Mayo. So medyo below average na po ang ating ulan. Kaya bago tayong paalam, ito yung latest Global Tropics Hazards Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA, USA. Inisyu po ito noong Wednesday. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Na yung third week, napakataas ang uncertainty. Hindi pa ito sure. So sa week 2, valid December 13 to December 19, ay mukhang nasa below average po ang pag-ulan sa Pilipinas. More than 50%. So, yan po ang inaasahan natin. Pati Indonesia, grabe po. Talagang tuyong-tuyo dahil po sa El Nino. Meron tropical cyclone formation dito, more than 20% sa may east of Northern Australia. Sa may Fiji Islands. So, nagsisimula na kasi ang cyclone season nila. November to April ang bagyuhan po dito sa may South Pacific, sa may east of Australia. Pati dito sa may South Indian Ocean, Madagascar area, sa may Southern Hemisphere. Pagdating naman po sa week 3, December 20 to December 26, nasa pinakamataas na uncertainty po ito. Hindi po ito sigurado. 0 to 10% probability. Normal naman po ang klima sa ating bansa. Although, gaya ng sinabi ko, dahil sa epekto ng El Nino,
mukhang mababa sa normal ang ating mga pag-ulan. Grabe pa rin ang epekto dito sa may Indonesia at Northern Territories ng Australia. Ang below average rainfall, more than 65 or more than 80% ang rainfall probability below average, okay? Yung pinakabababa o dry na dry talaga sila dyan. At meron pa rin tropical cyclone formation o more than 20% dito sa may South Pacific, sa may Fiji Islands area. Okay, so yan po ang ating pinaka-latest. So yan po ang good news ng ating panahon ng weekend. Mag-enjoy po tayo, long weekend na yun dahil sa pag-celebrate po natin na yun ang araw ni Immaculate Conception. So, kailangan natin mag-pray, mag-thank you sa buong may kapal, sa mahal na ina, Immaculate Conception, na napakaganda po ang ating panahon at walang weather disturbance. At hopefully, tuloy-tuloy po ito hanggang matapos po ang 2023 o December 31. Again, this is Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. Kita-kita ulit tayo next week. Maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.